So dahil sa mga nagpaabot dahil no sa ko ang prayer ban sa October, oh my god day. November 1 na wa pa jud nato nabuhat nga to ang prayer ban diri sa Iligan City no. Kay lagi day grabe busy kay piling gwapa day mo na day paabot-paabot ang jud mo gamay day no kay ang kanang prayer ban nato sa October day is madayon jud na siya. Pero tagay lang sa kunyo gamay time no. So ang mga piling gwapa day relax sa mo ba no. Apurado kay mo no sa piling gwapa no kung gano sa ang prayer ban. So madayon na siya dahil so bali madoble na jud no ni day no ka November na. Ay, grabe. Busy pa kayo kukanda ilay. Ang tali niya. Okra din hindi yung. Okra, dry okra. So, ang nakabutan ni kay chips okra. Alam mo yung kabel? Nakakot mukhaon ano? Dahil dahil, magpaabot na lang dito gamay nga higayon dahil kay lagi dahil. At ako ang pre-rebanday. Sa kuha dito siya ipadayon. Kay ako man itong saad sa inyo ha. Kailangan lang dito nga. Naka-follow mo, naka-share mo, kay para patas mo sa uban kay ang uban magudan na dahil grabe maka-share sa akong mga videos. Mo na dahil kung maka-share mo, maka-follow mo dahil is appeal jud mo dahil sa 40 ka tawo nga ako ang pilian. Dahil ako na siyang bunuton kay para patas ang tanan. Muna dahil dali ra kay sa tanan dahil kay kana magud ako ang prayer ribbon dahil no bali pasalamat na ako na sa inyo ha sa inyong suporta sa kuha. Mo na always ko nagpa-prayer ribbon. Dami kayo. Maunta. Dami kasi ako kanon. Muna dahil ipadayon ka pala itong prayer ribbon dahil pero tagal-tagal lang din mo gamay dahil mag-announce na ako dahil no mag-upload ako dahil kung kinsa to ko ang nabunutan mo nang good luck sa tanang piling gwapa dito sa Iligan City. Good luck dahil no sa maka-appeal sa to ang prayer ribbon. So 40 katawo akong pilion ana 12 pataas is pwede na mo appeal og piling gwapa no. Muna dahil swerte na kay mo sa tanan dahil no dahil nga makariban mo kay lagi dahil ang ribbon magkukaro dahil no is grabe pa siya kamahal. Muna pa swerte ay raputa na dahil mo na pa swerte ay raputa no dahil so ang dili pa mabunutan parang bulan na, so dili pa na ninyo swerte, balay ninyo, sunod bulan, yun na lang swerte. Umoro dahil to dahil, kumakaon pa ko. Bye,